Ikaw ang modalan sa bagong yuta. Na, dili ba? Ay, bunyagan mo ka. Sa kabahay. Sa tubig. Ikaw, may nagpainom mo to. Kaya sa kalimutan. Ang tubig. Bakit? Tubig sa kasakit. Ano? Ano sa mga ang akong papel o kahulugan na nagpainom mo tubig? Ikaw ang modalan sa bagong yuta. Na, maunahin na una. Kaya maunagin na ang pinakalisod na tuhan sa tao. Labi na lang naan sa pamuluan. Ano mga pastor, mga pari, o ilang mga galamay, o ang mga nakaralandong politiko. Ito lisod na tuhan. Ano? Matungan. Ang alasang sa akong kasalatan. Sabi niyo, Papa Jesus, mawin ang kong gusto. Kining pag-ingon ako, nga naanakin lang ka lang. Di ba sa ikong pangayot niyo, nga tagahan sila ka lang? Wala. Di kinahanglan nga maritaan sila aron makakaplan. Manuktukin sila aron magpilay. Kini kadang bahay na aman, wala pa gina nila, di ba? Ito na sila din. Isdan pa dito pagsagot. Yung makita ang panako. Nga ilang una-una, lawas na lang. Tidoon ka na lang. Kaya kung ang ikaw, ang usa ka tao, gusto, magitagin. Magitagin tubag sa pangutana. Magitagin sa mga pulang, mga kalang. Kamay-kamay. Kaya kung mangita sila pulong sa kano, sige, pangutanan ako. Mag-istoryahay po, umabot ang langit ng dibuha. Mag-istoryahay po sa mga bikinang para sa kalawasan. Kaya makita po na ako, nga paghuman po na ako, pagpanodlo din sa sulod. Kaya naka-interesado sila. Bawa ka na. Kaya ang tao, tawhano lang, okay niya. Gusto lang sila. Wala ang ilang lakas. Apan wala ang ilang espiritu. Nang wala ng problema man, na nang mahisgot na ni kong espiritu, may lisod nila. Ano man? Kanya ito sa hirap ina nila. Ang kinang naman udlo ko, kung nakadali nakahalad sila. Inigawasan. Bini. Berbalay pa online. Bagi-sugot sa 5 minutes. Pero, wala ang problema na ko. Kaya pagsunod na yan, kalibutan ng lahat. Kuha din mga butang. Wala na naisugutan ng ilang gistorya. Wala laman sa konsenso. Makinahal na tagaan sila. In 10 minutes pa man ako. O 50. Wala nagbuhat na pagbalaan. Kabalang mo po ko ikaw pinagtulala. Pero ako magbuhat ko pagbalaan. Namagawa lang sila. O ino ka. Naragis ka. Pipila lang ang nagis ka. Aman, bukas, dili ka. Ang uman,
content. Kini ang hanggang isang bug. Kung iwan ka, na kontento na, parang dili mo mamagatan, wala na ang mga kontento na kung saan niya, di ba? Ang wala, kontento na po ito. Kung sa'yo na ano din, ilang na daw, mabulit naman na wala. Ano? Ang iyo sa kalimutan, garang. Ang iyo sa espiritu, umangat. Kung mayroon ka lang, nakontento ka, nakakaroon lang. Ang umangat, di mangitang yan, parang makapagal. Kung mga akong pagalis na nila naman, ulis na ko. Galipod ko, sa pamagkakang ko lang nila. Nung sa'yo makita man ako, lumabalakon sila. Ano? Mga lang ino ka niya. Nakilala, init ka. Kinahanglan, haitid ka nga natin. Kinahanglan, dili ka mag-ugong, mamaikot sila. Kinahanglan, ihatag kini mo ang anak sa iyong kasikas. Ang buti pa sa matangan. Napangkat, istoryahan din ako sila. Kaya sa higan, ikaw may lang ako itapsin nilang sa buhay. Mararangalit sila. Magariak. Ang sakitan sa pagalingan. Labaw pa yun. Kung ako pa yung makigsugtin nila. Abi man nila. Nga ang tanan, damgo lang. Abi man nila. Nga ang tanan, buwan sa katukan. Abi man nila. Nga ikaw, makigsugtin ako. Natulog. Anak, ang gigamit sa espiritu. Tao, di ba? Ang gigamit sa espiritu. Kailangan magpilog ng malaman. Di ba? Oh, tanang tao, gigamit sa espiritu. Pero, karon lang, walang tanang. Kana nagbuhat silang mayo. Espiritu sa mayo. Kana nagbuhat silang datan. Espiritu sa datan. Kaya ilagay sila. Kinaiya sa datan. Apa nang gibuyan. Ang abyan. Ang anak sa tao. Magibuyan sa espiritu. Magikan sa tawhanong kalimutan. Tawhanong na tao. Na espiritu. Nanodlo. Ulungan. Tinubdan sa tubig. Tinubdan sa palaw. Tinubdan sa kasaysayan. Kaya ako ang punuan sa aras. Nagpakamatay. Nagiusa sa espiritu ang langas. Lagintan. Kaya nag-antas. Yung sakripisya. Gipalansang sa cross. Gipatay sa mga taong halap siya. Para matungan ang kasalatan. Libaan ka tayo. Galutan. Mga na rin problema na kawan. Ang pag-ingon ako na gani. Mga kamagdala niyo sa pamiyota. Dagang mga unto tani. Kawan akong kawan. Bisan din yun. Pipila lang. Ang interesado. Kita na ko interesado sila. Ang problema, interesado sa bawat. Kada kita mo pala ko. Kalibutan noon, bagit kayo, lagi pa natin. Kaya ang mukha na ko. Hindi nyo na sila pawaan. Anak. Dili pawaan. Kaya na ako sa kalibutan. Bubo naman ang panahon sa espiritu. Nalakan mo. Kay baray-barakan. Lipot sa iman.
Mali ang problema man. Ikaw, baingon ako. Magyatag ang imong katulad. Sabag ako. Sabag ako. Yatag na imong katulad ako. Sa ilang kamata. Sabag ako. Yatag na ako imong katulad ako. Sa mga tayo. Pinag-isa ko lang. Kaya patyo na ako. Pinagi sa kumpulo. Ang kalibutan ako kinaya. Baka na yung problema ko rin naman. Kaya kung ako, nanaktak naman sa unang bahay, dili ba? Dili na ako magpikalam. Sa dili gusto, pakialaman. Walang problema na naman. Kaya kasagaran makita mo na pasukon mo ko nila. Kaya makita na ko tuhanon lang. Karon, wala ka niya akong lawas o bigay, umusok ko na. Labi na makita ko nila. Kalimutan na. Kung wala nang gini silang ako ang mga katabang gini. Ako mga sulugan. Nimbihan naman ko aman. Dili mo ko ni mong patyan. Wala na ko din. Wala na. Ang akong pamilya ko nakasabot ko na ko. Pero ako sa akin. Ang rood ko. Sila ba na? Ang rood ko nga. Ako, sila sa luuran sa tao. Madili mo buhay. Pero ang yawa, bisa, ikasukan. Bisa, wala itakan. Dili, luuran. Musul-sulihan. Hala, mao ka ng gingawa naman. Nga ang imong kinaiya. Silos, mo rin kanina sa kanya. Kaya ang silos manggod sa tawanan din. Lautan umina ko na. Anak. Ang lautan. Lautan kinaya. Ang ayaw. Mayo. Tumo. O kinaya. Buti pa saman. Do ka man ako sa silos. Kaya gusto mo sila gakta. Musilos ka. Bubiyak ka. Bubiyak. Ako. Ano pa ito? Kani? Huwag dito ka. Sa madawan na ako. Wala yaman. Kaya sige na kung balik-balik. Na, kamo magwali mo. Di ba na ako na sa Biblia, no? Ako na nabasa sa una. Kung nabasa na ko, bago na po karon. Abi na po. Sa una naman na. Nawala na sa Biblia. Kaya nga akong mga lipan ng tila. Mga remote good ko. Katong alam mo naman sa kumagsanya mo. Ato mas kabalayan. O niya, kung onsay na nila dito, kano? Kung anak, tambay mo. Wala man na nasabtan sa mga pastor o mga pari aman. Dahil ilang sangyaw. Ato malis balay. Kaya ang remote ko nila. Ano ang mga tawag ka ng reliyon na nila kung sa kanikan to aman. Ano, reliyon nga nila nga. Kanakanikan ko ang kaniaman. O, saksi ni Jehovah. Aman. Sa ilang man, diba? Sa iyo kung kanangan ni ang inaman ako na magod. I-realistic. Itawanan nila. Yasayaw-sayaw sila. Dala ang pampits. Wala na sila kasala. Ala. Katong nagbuta ka nila. Ang kanang buta ka nila. Buta. Wala ka kita. Sadakya po na eh. Kaya nag-ampo sila kangin. Nangita sila sa wala nakakita. Nisaksi sila nga wala. Hala. Pero, nanay ka pa sila naman.
May kinahanglan. Musunod man sila ka nako. Magpagkakatay. Anak, ako ka na to. Wala nang mapunta-punta. Bitaw nga no. Nagpabuta-buta ka. Kaya naman. Nakabalo na yun ka. Nga kanang imong gibuhat. Pag imong gina sa kamatay. Kanang pagsulod ni Masako pa sa palantas. Diba? Wala mo kayo salanon, di ba? Pero ano ba, Jet? Pagkamatay mo dito ka. Alam, aron ba tungan ang kasalatan? Ang alam, sa tao, bahay sa espiritu. Tawanan, espiritu. Usa, kagasa, sa kalimutan. Aron antusan sa cross. Libuhan, yung katulikan. Kaya lawas, bumatay man, di ba? O diyan. Aron antusan ang mga sala sa tao. Awan ang nasa, wala akong salatan. Kanang iyong mga isa katuig sama sa isa kaliko katuig. Katong amo, ako naman, isulti nila ang mat. Pero, wala pa rin ako na nakalaluman na. Dili manggod sila kung magita. Dili manggod sila kung pangayo. Kaya lang una pangayo. Kanang kalimutan noon. Sa pangayo, nga nasa kwarta. Sa pangayo, nga nasa sila makaon. Abi din ako, aman. Ang tanaw ko na nila, no? Isa ng mga tao. Gawas, no? Kaya alam nang sa nanana may jutay nakaplagan nila. Ang ilang una no? Lawas na, karoon lang. Pero wala sa kabalo. Sa umaabot. Nang sige silang pangayo, kugi. Umaabot, sunod simana, sunod adlaw, pagkaugma, sunod tuig. Ang ila na yung giyaguan, padulong na sa ospital. Mga kinakong katawan. Karang ay sila niya, mga politiko ka mandato, mga handler, ang ila niya gawan. Padulong na niya, isa wala hinugtan. Kaya ng anak, adunahan na sila, nalatanan, pinatuging ginikana, ang iyang anak, puros piyaso. Wala na may panahon. Ka na nanudlo, ang ilang gikot. Kinaan na sila kwarta, balik-balikan na sila sa kanangit tangog na magsuri-suri sa kabalayan. Aron, katong mga babae, ilada yung nagpandan niyo. Nagsakasakot ito. Wala, ang siya kahapon, katong akong sa na, Derek, naka-points ka man. Pero wala ba, passive kayo. Unsa pa ka, wala, Derek, labi na, parang nagsalig lagi sila. Pero nga umangkit, nga dito maging sila mabilib sa mga pari, ng pastor. Anak ko sa sasalimunya sa mga. Anak, bawa ka na, ang ilang gitangan. Kinaiya sa tao, ilang gitangan. Tama no? Ilalahon ka. Ang na pabunyag sa ila. Kasal sa ila. Kaya mga naang dinod, bawa ka na anak. Hulgaot na. Kung dili makasal. Dili na ko. Makita po ba sila alang pangalan. Hulgaot nila. Kung dili mo po na. Wala yung pangalan. Anak, di ba, nagamit sila lakda. Nagamit sila mga testamento. Tama. Ako naman nag-isulti naman. Halimbawa, sa balaod sa kalibutan, na birth certificate, naman po sila baptisman. Balaod sa kalibutan sa kasal, marriage certificate. Naman po sila naman po sa marriage contract. Di ba, amahan, kadang isa lang, ang kontrata, o niya, ang baptismal certificate, o ang iapod sa bunyag, marapot,
ipirmahan. Ang buyag, wala. Pero ano, na may papel. Di ba ang papel, iya sa kalibutan. Ala, tungod kay ano na sila, balahon. Diyan ang sukat, ang salang, ang putitaw, kanigamit na, uglap na sa tao. Na, mga problema. Kaya ilang to baga na sa piloto, supi sa mga pare. Pare, siyempre, pare mo ko nag-auban. Dili, usahay ang pastor ko, alam yung isabit sila. Wala mawag ang tungod nila, di ba? Ay, wala ko nag-auban nila. Kato pa dito man ko sa pare, nag-auban. Ilaman po ko sa lugon sa ano. Para karoon sa kundaan mo, grabe, no? Mato yung ipakita na ko. Hindi na ko napasulti nila. Karoon, anak na. Makita mo ginagawa sila. Nga, bisan sa wala di ba? Wala na bisa. Bisan sa eskwelahan, sa tanah. Pero naay mga NGO sa gobyerno, paningkamutan nila amahan, ang mahulga nila kung nagunit sa gobyerno, kaya gusto nila pangitaan po sa gobyerno ang baptisman o ang mail sa contract. Mga lagi, tama, mga lagi na yung ulingan. No? Wala siya. Punya ako di ba, isulat sa ng kasing-kasing. Tamdan yun nila ang pagkabalaan. Kaya ang pari unta, magpandong lang siya, magtudo lang siya, na ipatuok din silang kasing-kasing, na ang pagkahuli sa kaminyoon, o huli ng gibunyagan, magsigisag panudlo sa mga gibunyagan, kinagbunyak mo sa bata pa, di ba? Itisok, di ba? Itisok, ipugas, yun. Na ang problema man. Kaya, gamay naman sila panahon sa tao. Kaya, pagsulod nila to, ready na ang tanan ng kahimanan. Andam na, gamiton ang tao sa seremonyas, tapos nag-andaman na tumayang mga sulugood. Abi niyo mga basahon ako na. Katong pagbalik sila tang espiritu. Usay biya, no? Kasi ako kay mo pugong ko nimo, ipabasa na ko. Kali, kasi doon biya na ako alang ilis-lihis na ako, alabi na, kay ako alam mo tagaan sila sansa na i-Facebook o i-YouTube. Isa ko nabi ang lahat tong daw ka babae. Isa ito si Lapa. Huwag nandi, marami na na. Kanya, di ba? Dapat ako ay magbuot. Yan ay suko ka na ako. Dapat ikaw magbuot, anak. Dili ka, init ka, kinamang init. Dili ka, pawaan na sila, Na, pabalungan ko amahan. Dili ka tong sakit nila, kamatayan mo to, mga cancer mo. Yeah, ngayon naman to sila nga. Masunod mo, matutabang ka ako, kaya makakastol pa na to. Kita mo na ako, sige, hilak po sila, kaya pobre, kasi pobre. Kaya ilang una ako, ay ng pantusan. Kaya lagi, Diyos doon ko. Sabi na naman, tago, ginawa ko. Puting, pugong ginawa ko sa kaso ko. Kaya kumaingon sila nga, Diyos doon ko, ako patabang ako sa sakripisyo. Nga ang pare, wala man na nagsakripisyo. Ang pastor, wala man na nagsakripisyo. Ako yung nagsakripisyo nila. Nga ako hinahina na nagkulto, tautan. Kaya nga po tinakong pugong angan. Kaya ano nga, halawa itong dili na gid ko kapugong. Nakailak ko nimo. Murag akong ibundak ang kalayo nga imong ipagunitan ako. Kanang ingon nila ako, makita nila nga musulod ko na naman. Abi nila, espiritu mo sulod-sulod na ako. Nga di ito, ang akong kasuko, gigunitan ako sa pangkain. Nga akong ibundak na naman. Ibundak na naman. Di ba ingon mga anak ko, anak, ngayon anak ka, anak, hindi ka sige kayo na ko. Paling ka magti. Nga ako, sa tawanon ba ka? Diba? Paling ka magti. Na mapuglan pa niyo. Ikaw pa ang magtuwa. Paling ka, mapuglan pa sa ng puhon. Pati na kong pabangbuang sa naman. Ang hindi buang-buang nga maganda ka na. Pati na kong buang-buang karon-aron kung wala ko kabalang. Karon-aron ko na. Wala to ka na anak. Reaction ka ko sa una patuba-tumba. Kaya parang mayong po ko. Uyang ko. Kaya katong premier, katong wadyo namin ito para matumba, di ba? Napatumba-tumba po kaya parang kung makaingon po sila sa kuha, nasundan po ang espiritu. Nga naano din ako.
ilang na una magod diday aman. O ni tawanan siya. Yan sige istoros diday. Natawanan siya. Sala sila. Yan, sudan ko sa espiritu. Kaya nga naman, nakita man ako nila pag aksyon sulod ni Diday espiritu. Wala sa kabalo nga bad na dito. Bad na dito ni Diday. Espiritu. Duuli sa tanan. Ako, magsulti na anak ko. Dili sa mga ko. Magsulti ko, kanta ko, na anak ko, gusto ko ako. Itawar ako na ako. Dito sila sa espiritu. So, kahit nahuyang ko atong ka-time, makaksuloy ako na awas. Patumba-tumba ko. Kaya patumba bilid ko. Kaya lagi, dahil pa na natumba dyan ko. Kaya may inanong ka na po. Hinahanggan, bulig o dyan ko. Kasapan nila ko. Ang angin kasapan na nahuyang man ko. Kaya ako gihatag man nila. Ang ating sa kalayo ang tubig. Tatag man ako. So na, di ba? Dili ko magbasa sa amahan. Dili ko magbasa, no? Ibang hili, di ko magbasa, no? Mahatag lang ko. Ihatag ka niya ang malang espiritu. Anak lang ko ni amahan. Damdagi sa di ba? Anak lang ko ni mo. Yata ipasa na po na ko kayo like. Tulog naman to sa una. Abiyong-piyong naman to sila. Ay, di ko sila gusto mamati. Di gani makikistorya na ko. Di makikusay na ko. Ako pag-isip-sipan nila. Anak ko. Na nila. Pero kasi sayang mo ito nga, no? Kaya tumod mo ko sa kong kawiyang nabalaan nila nga akong kawiyang. Sa kinayang-ngayawan nun. Hindi man ko sila gusto. Kaya, mo to. Akong ibuhat. Karon. Kung usab akong tingog, dili na yun ko makapulong sa kasarang masuko ko. Mo na to sila manyo. Karon, katong duha po, nagigamit po ng untalon so na yun din eh. Akong kasukaan, paghahigahay mo po rin isa, mo kirig po. Ay, nandohan po, kirig po. Karon, kato ang ilang una-una dito, isa akong pamilya, ako ilang nasunod. Pero karon naman, sa tilaw lang. Duha po din akong pawong ko. Ano nagila ko sana? Kabalo mong kaman. Kabalo ka. Nagilak ko kay para gila. Kaya kung gusto ko kuman sila. Nagilak ko kay wala ko nagilak sa kupagantos. Nagilak ko kay luoy kay sila. Nakita man ako na ang ilang kinaya iya sa lawa. Sa ako kami. Wala mo, di ba nagilak ko sa ulo. Doy ko sa kong asawa, doy ko sa kong anak, doy ko sa kong anak na nabili. Anang nanaminaw. Kay mahimok gabling tautan. Kaya dito man sila nagkakasa sa sudlan. Kung kawa ko nagila ko, doy kay sila. Kung biyaan ako sila sa una, no, di ba? Preso sila ko. Namatay sila, no. Pero wala na akong mga gagawa doon. Isip-sipan, si Ilay na palipa. Ako na lang kung ipasan. Ang ilang sala, ako na lang yung diyan ko. Ito, isoon ko na ako. Napatas-taas po. Ang sala mo to na, kasi may nagpangbangbuang, no. Sala po to sa kong secondary, kaya di mo minaw na ko, no. Pero, ako ang yun nadadakdakan sa mga tao. Na sila ko nung nasudlan. Na sila may nagpataas, sila may pasudtulog, di ba? Sudlan sila sa espiritu. Naiya sa dautan. Gagawa na ko, mga pusis. Wato mo, wala na ako ipadala katong ipag sila mga pusis. Dili sa kaman. Kaya kapon po na yan itong naglingkod po doon. Igamit mong po yung mugot, yung mga tagaan sa sagot. Huwag ka tulog ka tuig. Aron sila yun, dali ang akong mga tao. Anak, kinahanggang matumatid ang balaang kasalatan. Ako ka na. Di ba nito man ko sa balaang kasalatan? Anak, sa balaang kasalatan. Lagi, sorry amana. Sorry ha. Ito anong tikal yan. Wala kasalanan. Wala. Wala yung problema man. Kung tawanan ba ako di matigsulti, no? Tawanan ko ko, no? Wala. Makasapat ko, tao. Kaya ako, alunin ko sa isaya. Tawanan ko sa. Salamat na. Wala na, mag-isura na yung mga biyak. Mga Jesus, kaya na ako, nakakalisulti na mga, murang tawanan kayo. Ayaw pasok iya. Sa ibang kot kay may mamukong tawanon kay mga tawanon man akong latubang dito. Ayaw ka wala lang. Gikinanglan ko siya. Karoon malipat niyo siya. Diba ba sige lang pagto? Amin. Gikinanglan din anak.
nga magsulti ka nga ikaw dili ako gikan sa iyong kasing-kasing. Kaya ang tao magpakaroon na. Tanawa kong usab yung pangalan nga ako na magsulti. Di ba? Mao pa nila ang pagpamatik kanila. Anak, mao ka na. Bailan niyo ang tao nga nagatuwa kayo. Pinaagi sa iyong kay ikaw galing nga kinaya. Hala, wala nila ng sabda naman. Ako may makisulti na, majuk-chok, tapsinan ako sa lang niya, iritso na kong prangka sila, no? Murang mo palag sila, kaya akong anak, o asawa kasuod, maghintayin ako sila, di ba? Kaya sahi, budik-budikon pa min ako sila, di ba? Sahi, ako alaging bata-batao na sila, di ba? Anak ko asawa, ako alaging bata-batao, kasi mamugot-mungkot siya ba? Bata-bata, masabot mo yun akong kasuko, eh. Kung mga bata po, ako luka-luko na sila to, na akong bata-bata, masabot mo ko. Kaya naman na lagay ng binata ko. Dahil ito, nakita din ako sila, nakatigulang sila. Ano man, di ba ang bata man, itik-itik ko nimo, sige-sige nimo, itik-itik ka na anak-anak, kaya para makatawa. O say, kalo-kalo ko, halos kiss, di, nik, nana pa kami. Pero sila man, ako yung nanaon, no? Suko. Ano man? Kaya naamos wala ang kasamahan kiniya sa bata. Kaya, ako naman ang gisulti na pagpagin akong sumpi ngayon nila. Mga anak kanina ko. Uy, magkabata mo. Kung ang iyong kinaya sama-sama ito. Paano yung ina sila? Kasi mo reflect mo siya. Kung tanawan mo. Di pa yan nila. Ano nag-edad? 20, ang 30. Di pa yan nila. Kaya ito, ang ilalim kinaya. Nag-edad exercise ka. Hala kayo, tuktok tayo. Hala, kung na yung musuko, iubos tayo. Hala, pamalandong tayo. Ano ang problema? Ang ilang kinaya. Nabata lang sila, no? Kung ako, ang musulti, no? Pero ang kinaya sa bata, wala nila na sunod. Wala din. Maulagi naman. Wala din nila na sunod. Ang kinaya. Kaya ang gisunod na kinaya. Bata-bata. Amen. Tuo man ko. Tuo man ko. Ano bata-bata? Kumusap ako tingog mo kung dulo nila. Kasi, wala din sa kanalo. Ako di ay magpabata nila. Pinaagis akong binuhatan. Nga sila ginuso ko. Mao ka na. Mailan niya. O mailan niya. Sila kinaya kong patasan. Mga diligid sila. Makahito. Sa iyo, lubok, kubulatan. Mga lagi amay. Sige, mga lang tangan. Kaya matumoto, makaisulit ko naman. Dagan tayo mga tawag dito. Dagan po ang makita. Ang makita na ko sila. Kinahalan pagid sila ang sutian ako. Kinahalan pagid ako sila matubuan. Saan ako na? Tinutanaw ko nila, magtanaw ko silang mga mata, tanaw ko silang mga buhat. Mabuhan mo sila. Sige lang. Samtang na ako din sa kalibutan. Padayon pa ko, bisa wala pa sila. Nagunaw na sa kamang sulto. Wala pa sila yung bilis. So, marang ang kalibutan. Pagbuntang na, gubat na. Ipos na, guwabotang. Saan man ako. Kaya karon naman, kani naman diri na awan nila rin na diri, kani sa kataon na diri. Di ba iba man ipakita, di ba? Imo man igobalan sa imo maangel. Lo ito kay ko ana na, gitakil na. Wala man gitakil sa mga anak. Wala abot. Dili sila gusto, dili mo to. Sila aman. Ako pag ano na wala ginamay ko nila. Ay mga anak ba ya? Usa ihadapan ako, ya so na diri na ako so na. Pagtrabaho na, kaya perito na ako nasa lisuran. Tanan mga anak. Pero murag ako, may inagimahay. Diya, murag ko na ako pa'y unang mutagad nila. Masama na man. Yung sa luoy ko nila, ngayon ang ama, nagsulti. Ngayon ang ama na, kulihan mo gini sa una. Kapag ako rin naman, grabe man eh. Ako naman inuumrog, ako man ang dili nila, yung maigsoon.
Wala ako ilang basulon na naani. Pero kung dito ni sa doktor, iba na ko, pa sila bayad na ako. Di ba? Sa doktor, dapat naapod ni, kanang sa ngalan, naapoy mo, watser, naapoy, mga tumantumas na pasyente. Yung ako, adri ba, lahi. Ang masakiton, may mga silang aman. Nato ng bata, mo pinapadala ko ang kununay pa, nga, mga pa yung mga niya, mga sakiton ako, di ba? Nga, walang sabot ko kakabos. Pero dito sa doktor, no? Dagang kaiman to lagi. Dagang mo duaw. Para to sa aning tuloy. Kung dito to sa doktor, dagang mo duaw mga parinti. Sa kuwadri, pili mo duaw. Ato yung asawa, wapulog to, dito mo kay Diday. Kaya ang parinti, mga namuuga, yung makaliwat yung wala pong duaw. Na magsulti, magtato siya, magwali. Napasadain ako ninyo. Kay nabugatan siya sa kalibutan, tungod kay, kasi yung igsuon siya yung asawa, magsige pa yung pasahon sa naglaing lawas. Kalibutan nun. Siya ang tato magsulti. Ya, dili mga niya dili amat. Pagkamatay, ako pa ilang magimahay. Ya, ako pa ginagasto. Ako pa ginagsagabisyo. Ay, katong babae pa din ituan. Ako pa ilang paggasto. Ako pa ilang luto. Doon yung kag sa kong asawa to aman. Mga ba na? Mga ba na ang mga tao walay utang mamabaton? Ala. Kaya dili man sila gusto kadako. Dili man gusto sa kuman, imong gawal kanila. Gusto ba nila nga patay ako? Mao ka nagbuhat sa mga pare. Ang doktor, nagataman. Kay sikat man sila kung nasa doktor. Kaya naam sila kwarta. Ikaw, di ba? Ikaw pa'y kasoblan sa pasyente. Ikaw pa'y kasoblan sa tagto sa pasyente. Ikaw pa inyong gibuang. Ikaw pa inyong buang na nagtambal ka sa mga buang. Ikaw pa inyong hanaw na nagtambal ka sa wala di arangan. Hopitan ako. Hopitan. Hopit na ipahamtang ko sa tibok kalibutan ang akong kasuko. Ayaw sa aman. Ayaw. Ayaw. Ako pangkalatan. Pero, gumawa na din ang buwan. Ito na. Tabangan ko ikaw na. Pinaagi sa pagpailas akong ka. Doon na yung mga laglag ng mga lugar. Mag-away. Mga katalakman. Aron matuman na ang balaang kasulatan. Laglagon ko ang mga laglagonan. Ang buto ka nila. Ito ka nila. Ang traffic ka nila. Ang traffic ka nila. Ang maluwi ka nila. Naluwi ka nila. Pero ang makipatok ka nila. Sabi ko nakipatok ka nila. Para ipara. Inipan sa ipon. Aman. Ayaw sa. Aman. Bukat pa ako magkalimutan. Ay madamay pa ang ako mga katawan mo ako mga anak. Kaya akong pasla. Wala pa sila napati ko ng kaman. Gabay pa ko ang budala. Ayaw sa mga. Anak. Salamat ka ni Wala. Nabugan pa din mo ang kasuko sa Espiritu. Ayaw sa aman. Kaya hanggang naghula-hula pa sila ng kotse na ako'y napantuson. Nagunauna pa sila ako ilang sakitan. Ayaw sa aman. Kaya naluoy pa ko sa mga taong mata. Pagitaon pala ako ang mga kanila. Palalo pala ako ang iyong mga tinga. May isang ang mga kauban ako niliwala ang dagdagan. Wala sila natabang sa akong gibuhat para sa kabutan. Dili magod ko ni mo pahaliwan kasama-sama. Dili po ko ni mo papandungon sa mga taong
Tingin. Damang ko. Ipadala sa iyong mga kaibigan. O anak, nagipayap ako na ang kasuka. Alam ka naman, magpaibalaw ang anak. Bakit na? Ang kanuna nakapatay ka na ko. Napatay sa palang mga buwang pa. Matid ka rin. Yakot nila ang tao. Sa impyerno. Napatay na ang anak. Ang haling sa Babylonia. Maglibog na karoon sila. Sa ilang pagtulanan. Makaulawan na sila. Sa mga katawan. Ipadayon lang. Ang inunanan. Ginahangan. Paugta na sila. Sa ilang bakas. Ang bakas. Ang bakas. Ang tumi. Sa ilang kasing-kasing. Patumbi na nila. Ang ilang pagtama. Paugti na nila. Ang pagtubyan ka na dili sa kalimutan. Apa naman? Nagasalig pa sila na ako. Bisan bisaligan ako nila ako palang pangalan. Liyatag na ako nila. Gano'n ako sila. Nagamit ng mga butag o cellphone sa kalimutan. Pag matuwag ka nang lood na ko nila ang wala na sila nakabalaw. Nang lood ko nila. Nang lood ko. Kung dili na ako mamaya. Pabiyak ko din yung lugar ako. Pabiyak ko. Ano? Paabot na. Ako. Ang magdala. Umumanda ka niya. Kaya kung magluod na ang espiritu din, wala ka niya. Dadon ko ikaw. Sa mga tao dawat ka niya. Ako. Mga ka. Ako ang magdala ka niya. Ako. Huwag ako. Ang maganda. Kaya kung ano-ano ako. Sa ilang taksa-taksa ka kasing-kasing. Ugnan ko ikaw. Kaya na ako sa ilang lulang. Sa ilang kasing-kasing. Sa ilang mga tulang. Tanaw anak. Tanaw. Tanaw sila. Ang iyong katawan. Dagan na ang naman kayo. Tanaw anak. Ayaw biyahe sila daw ilang tapas. Ano pa kayo mga anak? Nga masusunga. Latas pa lang. Ano pa ba? Masusunga. Ako, laglagon ko ang mga laglabanan. Ang magpagkaroon na. Ako, magpatang anak. Ako. Ando silang sa. Pero ako silang paglaglagan. Wala ko na. Dibuhat na ako ang pana. Dibuhat na ako ang sakripisyo. Pero patulog na kong singot sa pagwala. Nagpakaulaw na ko sa kabalingon kong kaulaw. Nawala sila na ulang sa kong mga isute. Alam ko na. Dahil naman sa wala ang kasulatan. Pababo na lang ako pala. Pagkatugyan naman ko na. Kaya kung wala na akong itugyan, wala din ako. Napukan ang harit sa babi. Nga na kayo mo. Ang pagkat. Ang pagkat. Ang pagkat. Ang pagkat.
Ano to? Ito daw. Mga kinahanglang magkugi gid og magpasang. Ang pait ka gid ay. Pait gid ay kayo. Ang imulay mo. Di ba naas mo lang kasalanan? Sa magpanood siya ko. Sa paggamit silang ibalahan. Naulaw gani ko nimo. Nga ako karon ning balik ko nimo. Pero halimbawa na ama. Kana nagbato na ako. Wala naman na sila nagbato. Nadok na gid siya sa akong pagigusay nila. Unya nagasimba ka. Nagatuo ka sa ng mga reliyos na sa karon. Anak, matinumanon ako. Dili ko makalimod sa akong kaugalingan. Kung ilimod ko nila, dili ako makalimod. Matinumanon jud ako. Dili ko angay sipsipan. Ang ilang amahan, angay sipsipan. Pero ako, matinumanon. Nagpakamatay gani ako. Sadyang nagsaad ako. Tama naman. Halimbawa, kanang mga tao, nga, butan po kunay sila. Nga, nibalik sila sa kalibutan na. Napa ni paglaom, amat? Napa ni paglaom? Ang malangit. Umabot sa tribulation. Anak, ang wala nakakita sa kamatawaran. Kung adunay mga kasakitan kung katalakan, mag-uol ka na. Kaya ka na, anak. Wala man kaandam. Tama naman. Kahit yan ang akong gigikanan ka nito. Yan ang na ako sa ka. Inom. Kana ako mga ikagaw. Luhay kayo sila man. Labi na nang nagbato na ako kanento. Tama yun nga akong kaluoy din nila. Di ba naghangi ako ni mo? Kadang sa una na ako, pahuman ako sa sakribisyo. Dahil nakamatay. Kaya katong nagasulti ni mong dili maayo. Di ba naghangi ako niyo? Kaman, ayaw usa. Kalutan pa na ako. Ako na lang ka. Ako na lang magsakit. Di ba ang anak ko niya? Ngunya mag-yatag na ako. Mao ka na, anak. Aron matuman ang kasulatan. Gidupan pa nimo ang ilang mga silot. Ngunya karon naman. Gikinahanglan kayo. Nga maduol sila kanimo o makikusay. Kaya gidaot ka nila. Sila ang nakasala kanimo. Ngunya naman. Kung dili ka mo to, kung dili ka, matinuhanan ako. Matinuhanan ako. Dito ba di ka? Mga ipasaylaw. Nga nakasala ka kay Juan o kay Pedro. Tama man. Pero kanang ibuhat nila. Nga dito sila mga ipasaylo sa pari. Yung ulo dito sa... Mao ka na, anak. Anak ka na sa bilang kasulatan. Kaya ang gusto nila. Dito masulti sa mga sala. Sa ilang-ilang amahan. Kaya nagpaaman-amahan, usap sila. Hindi pulihan nila ka. Gigamit nila ka. Gigamit nila akong gibalaan. Kanina po naman, kung magsulti na pagpani, yun na po ko nilang ibrahan ako sila. Kamatuburan ka na, anak. Anak ka sa otoridad. Huwag sila wala sa otoridad. Kinsa ba nila katag kanilang otoridad? Mga ginahan.
Ang ilang nakatang ko otoridad. Tawara pa. Ilang gipilit-pilit. Apat sa ako. Ako ang nakatang ko otoridad. Kaya na sa otoridad. Mga nakikusay ka sa balaang kasulatan. Tumaon. Nalukoy biyanta ko nila nga. Nga nga. Nabiya na lang ko sa kuntahan. Dada kagabi. Nag-aubo-ubo ko. Kaya na ako hindi pangkuha ng mga sakit. Pahit tayo. Hindi ka ng mga baba, mga daman. Wala sila kabalo. Kada makita na ko nga ako ang mga ipandungan. Bisa wala sila, nagpatambal na ako. May mabati mo na ako sila. Wala man sila na igugman ako man. Bisa ko na nga din. Igugman. Pero ka na mong magsakit. Pahit kaya man. Sakit mo good kaayo ganyan pag-usap good, no? Pero sa kuwabi ama, no? Bisa gila kong gipakod. Kaniad to pa. Kung ako'y kibuhat, basik ang kunong pa nila. Wala makit na sa kuwa. Bali pa yung mga gali ko na yung mga gwapo, mga dato ang mga tao. Bali pa yung mga gwapo sila mga balay. Ilaman na sinati sa una. Bisa ko sa una, nagdegosyo ko ako. Pag silang inon, ayaw mo palabig inon. Kaya makurot na yung kwarta, ako na yun ang madato, anak. Na, nakabalo pa na karon sila. Kaya buhi pa man ako ipag-inggan na sa una. Pero sa una, kaning kurente din. Yang yun ako, ninong biyar nga. Kuan, may ingnan pa gani ko. Manino yun. Kung imong ipakuha na iya do, wala na kayo negosyo. Di, ina na yung negosyo din eh. Nakasa ko ito, bahala na ninong. Ang importante, ang mga tao, nakapisugat. Pero karon naman, ila kong kibali. Ako kung yun na sina nila. Tingnan pa ko nila, loyang nuli. Nisulod nun sa namban sa naanan, napobre nun siya. Ay, hindi mo nagay ko haloy ko. Jesus, no? Dato ang tingali ko, no? Kaya daga mo mga tao na anin ako. Naang pa, talagang ako mga tama itim ngayon sana. Ayaw pagpalit o mga propidad anak. Kaya dili katagyan sa kalibutan. Tama itim ngayon. Digi ko tagiya. Sige ako mga yuta. Controversial kayo. Nakapagay ko yuta kagiyap ka na wala pa. Yung lugan niya wala pa. Kapag ko yung tagiya nagkuhan sa ko. Mga bakakon kaya man. Ako yuta dito. Malay, controversial kayo. Mana nga akong gingan na sila. Ibaligya kay sige makagyan ako dili ba? Kaya sa masina sila. Wala ko kung yuta na ako propidad kung makaharabis ko. Masina sila. Paitan ako di sa kalibutan ng anak. Pero dili bali. Ako, kanahan nilang iinom ko, ipaitan ko. Ang muli pa yung ko, kakakaon di ako. Nabutan man ako anak. Butan mo po ito kung asawa nga. Yeah. Ang ila. Di kumpara. Sabi mo, pati ako ugi. Dagang mga tapugi. Kaya nakalapaw. Pero, sige na lang. Ang importante, magbuhat ko maayo para makatabang ko nila. Di ba? O anak. O. Kaya doon na pa ikaw panahonan. May panahon ka pa. Pero sultihan ko ikaw. Ako ha. Libuhan ko to eh. Akong ipangayaw. Ikaw, ang anak sa tao. Espiritu gigipadala ka niya. Ikaw ang may katugod sa kalimutan. Kaya sa imo ko gipapunsa ng espiritu. Gipangayo ko sa han. Ikaw ang pinangga mo sa lupahan. Ikaw ang magtatabang. Nga magpandang.
sa kalayo sa espiritu. Kung ang mga tao malaman nini, kung makasabot sila, ikinahanglang magpaubos ug muka og gahe. Pahumok ko nila ng kasing-kasing. Buwan ang kanila. Di ba wala ka? Nagabunyag. Wala ka kakasal. Gawas kung ikinahanglan. Sa kahikayunan. Mao na, amahan. Mao na ang dili nila gusto lang ko. Kaya may yun sila. Naapod nila. Hala. O halimbawa, katong mga foreigner. Wala ka sa layo. Di ba ko pa sila, hindi mo walang yun, di ba? Anak, di na ko kaniyang talataw. Unsa ilang kayo lang silang nasad. Darawanak. Daghang mga tao. Nga taga-dili sa inyong nasad. Nga naan na din. Hakuton sila sa mga katalagman. Ha? Kanang ako gikunin siya nila, man? Tinoon na. Anak, ang ibuhat sa tao, kung tinaglan, tinawan. Ang bata, kung tanawin ni mga bata, mahimog yung bata. Ang tubig, kung tanawin ni mong tubig, mahimog tubig. Ang kalaya, kung tanawin mo nga kalaya, may mong kalaya. Kung ang init, kung imong hunaon nga init, may mong yung init. Kung ang giaw, kung ano giiwag ka, may mo kang buinang. Hala, lawan na po ganang sumbingayaman ba? Pero nakasapat ka. Nakasapat ka. Buti pa sapat. Kung imong pagando yun, ihatag. Depende. Kung imong pilion, init ba? O matubig ba? Hindi. Maunagin ang mga kwan. Mga tao. Buti pa sapat. Kung naon ako, mga matinood. Matinood. Ano? Una man. Ang nasa kong una-una. Di ba anak? Naminaw ka kanang ko. Ang imo kasi-kasi. Dili dalungan. Nakakita ka na ka. Ang imo kasi-kasi. Dili mo mata. Kini. Kanang bahinaan. Mao na ilang gikasukan siya na ka. Kaya gusto man nila. Na ipakita na ako. Nga ako magbuhat ang wala. Pero da ka na mag-ipakita mo. Tanawa itong mga babae na sa layo. Di ba, tinipsing lang to sila. Kung tanda yun, di ba saksi? Sa pila nakakagatas na nakakita din nino. Kanang mga akong itong balat. Kanang mga natibang na sa ukin. Kanang naaso nga ubos. Diyan, ako na sila tulubakan. Wala nilang resulti kamatuaran. Anak, kuwan sa ilang kinaya. Pumpas-pas sila. Umupasa ang tabi sa kalibutan na. Kinaulan, mabot ang ilang gisulti. Hala, ay kan wala sila nasulti man. Maluwag sila. Anak, sa pagkakaroon, wala. Abad sa umamat. Na, kaya dili sila masaksi. Dili sila magpangatahan. Hala, wala na naman ako inalang sila. Istorya mo, Bi. Istorya mo niya nakita. Kaya naluay mo ako nilaman. Ang problema, kung naigarbo na ako, di nila ako sa sagutan. Kaya naigarbo.
Mga di nangapat yun kadiya kung makakita sa ko. Mo reply ko. Kaya tama no, nagsalig na. Gusto sila, Diyos sa amin. Hala. Niya ako to man. Kung tanawang ko nila nga ako ang Ginoo, mo reply ko. Ako may lang papasanon ko silang mga sayo. Tanaw magtambal ko. Kasagaran. Ilibre no. Wala sila hatang na ko. Asa manubang naaman? Ako o sila? Anak. Ang kasing-kasing. Mao ang kasihan. Ikaw. Kasing-kasing na ni mo. Manakatag sa imong kaugalingon. Siya diyang nagsugod ka. Ug dawat. O pagtambal, dili ba? Sila, ang gamit na po sa kasing-kasing. Ngamatag ka nila. Mga di man. Kaya alimaw karon kay ingon man ka sa balaang kasulatan. Kung unsa po, ang init. Papili mo, ang init. Unya, kung ang bato makita niyang bato, makita kung bato. Example naman. Kung dito sila naghatag sa mga pari, sa mga doktor, kung patambal sila, mao pa nilang ihatag na ko. Anak, ang kalibutan na, pagkarugin na, subor na. Pero ang iya sa espiritu, kamatuanan. Mao ako maghatag sila gamay kanimo, nailhan sila, nadalot sila. Mawala ka mag-offer sila gamay kanyo. Dailan sila. Nga pakaruging lamang ka to dito sa bahay. Hala. Wala nga nakasala po ang nakatag. Nakasala po ang nidawat. O anak. Kaya doon na may palahan. Napugusto ang nakatag. Anak. Aga may itong nakatag. Kaya napugusto man sila. O anak, muna nga mga tao na kapos. Ang mga tao na kabugatan. Mao ka na gibuhat sa mga pare. Nga katong kabos, nga wala na iya. Ginugang pa sa sobra kanina. Sa nasubrahan kanina. Mao to sila. Ang nag-antas. Gidaog-daog. Di pa na mas nangasan. Ugmao. Ang nasa balaang kasulatan. Nga na sa kabulahanan. Hala! Halimbawa wala ka nagasimbangan. Kanya, botan ka. Maadto ka dito, makatakas ng musimsip ka. Sa mga dato, madunahan. Mao di ay, nanalangit sila. Tama din akong iwali na. Tama din akong i-comment sa nila. Kaya nakita mo na ako sila katong mga pobre kayo. Isa mo kay katong pobre kayo. Doon sa lugoan na yung tanggal siya. Limpihin ng kainsa. Kita din ako siya. Nakaputi na siya. Malipayan na siya. Katang di sa mga pod. Sikat siya. Maragwag siya problema. Di sa kalimutan mo. Mamay na dito naglangoy. Ay, nagpingit. Sa mga pari. Ano nga lang din? Anak, sultian ko ikaw. Walay nasulat sa balaang kasulatan. Nga tuison sa ta. Kaya ang magdugang sa propesya sa balaang kasulatan. Dugangan ang katalagan. Ugaran. Ipahamtang ko na. Ang umang mga katalagan. Ikaw mismo ang nakakita. Ang ito kapalaksan. Muna na yung problema man. Kung magsulti ko anak, dili na sila mo to. Pero nakita nila o nasaksi nila ang pagpaningil sa kaidayan. Naman sa Biblia. Naman gani sa kanta. Panahon na.
pagpaningil sa kanang. Ay, paita ni. Naluoy pa ko nila mano. Ano ito makita na ko dito. Mga gwapa kayo, mga dato kayo. Makita na ko. Mga nagsinggit sa pangayo. Kanino? Sakitan po ka naman. Anak, ba't ipangalan ka? Dili ko makalikod sa kong kagalingan. Ang akong lawas, nagpakamatay na. Mo nga, pagpatay na. Dili na patihan. Apa nagbilin lang ka. Sa diyang, iyutan na ka. Sa akong gugma. Anak, ako din na ang ako na di sa kalibutan. Naigugma ko. Kaya tanon ko. Pero karan, nag-anampog biya. Abi ni mo, sila mo kung pasokon. Wala mo kung sipsipan. Kita mo na. Umusulti ko sa tinood. Ako yung nilagdatan. Pero wala sila kabalo na lipay pa. Ano man, nakita na ko sila. Nadili, gid sila. Naglaban kanima man. Dili ba? So, ako nang pare, nakita na ko. Malipay mga sila. Mga batay ka. Mga pastor. Nalipay sila. Praise the Lord. Palakpakan na itong Ginoo. Amin ni Mama. Mupiti ko kung kasing-kasing. Mamayubos ko. Kung maginanak sila sila. Para makita na ko sa magsasayaw. Ala ako kanina. Awa akong espiritu. Awa akong lakas. Nagpabiling sa langit. Nakasabot ko na anak-anak. Ang espiritu. Sa Diyos, iya ang kaliwatan. O daghan ang mga espiritu nga nakabantay. Imo na ka lang nasulti. Nagyaman. Kaya na rin akong ginasulti. Imo din na. O anak. Anak ka na sa wala ang kasulatan. Lagi. Katong iyasaman. Ako wala rin problema pagdagang ko mga nangkot. Sige anak. Susunod dapat. Kung patulugon ko ikaw. Paway. Bisan lang. Buwan sa katak lang. Tanawa. Kaya ka po yung nalawas. Kaya ka kabiyay. Kagahaman. Ipatrabaho ka. Kung nagtrabaho ka. Oo, anak. Baway ka dali. Ugbangan. Huwag inom ang tubig. Kaya kinahanglan ng iyong lawas. Oo, man. Pagbuhat ng tulad.